Hello po. Good evening sa inyong lahat. Ayan. <laughs> yes po. Uh, present po si Sir Alexander. Ayan. Good evening po, Sir Eduardo. Ayan. Kamusta naman ang holiday? Kayo ba ay mga bumisita sa inyong mga mahal sa buhay. Ito po ay tradisyon na ng Pilipino, no? So hindi po natin kino-question 'yan. So kung iyan po ay naging uh, tradisyon at nag kultura ng Pilipino, then uh, might as well respect po. Doon sa mga hindi naman po nagpunta at nagpailang lang po sa ating mga bahay and uh, wise decision din naman po 'yon kasi lalo na maulan, ano? I'm not sure if maulan din po sa ibang lugar, pero dito po sa amin sa Rizal ay eh, napakalakas po ng ulan. Well, well expected po natin 'yan. Every time po na uh, November November 1 or November 2, lagi po yan maulan. It's either November 1 or it's either November 2. Hello po, Ma'am Kathleen. Ayan. So, di ba? Ang ganda-ganda ni Ma'am Kathleen. <laughs> Ayan. Dalawa pa lang kami. So, si Pastor Shem, we are waiting for him. Ah, uh, siya po ang ating speaker for tonight. So, message ko lang po dun sa group chat para ma-remind po siya na... Um, open na po tayo. Ayan. Ayan. So, ayan guys. O, babang tayo ay nag ng ating mga kasama na umatend. So, kumusta naman po yung webinar natin kahapon? Ayan. Ayan pala si Pastor Shem. Why are you there? Parang hindi kita makita sa panelist. Bakit? nasa attendees po ma'am. <laughs> Wait lang. I see ayun. Uh, ayun. Okay, promoted na sa, as panelist na si Pastor Shem. Ayan. Tek eh, lahat excuse po muna kami ni Mrs. Mamayang 7 pm po. Midweek service po sa church muna kami. Okay lang po Sir Ruben. Maraming salamat po. And uh, at least nagpaalam naman po eh ah uh, so at least maka-attend po kayo at least mga first uh, an, hour, uh, first hour po. Ayan. <laughs> Ayan. So guys, uh, pag-uusapan na natin natin ngayon is of course uh technical analysis pa rin ba tayo, Pastor Shem? O fundamental na ba tayo? Uh, basta, fundamental po, ngayon, okay, ngayon fundamental gabinto. analysis po tayo ngayon. In preparation po ito para sa ating non-farm payroll. Excited na ako guys. Kayo ba ay nakapag-register na? At uh, para po tayo makasabay sa live trading natin on Friday. So minimum deposit lang po natin is $100, no? And hindi naman po yan bayad actually. Yan po ay deposit para sa inyong account. So para po yan makapag-trade po kayo ng live and with guidance po yan ng ating mahal na Pastor Shem as guest speaker natin for the night as well. So, ang maganda po, we are creating a group no uh, wherein depende po si pastor po ang mag-announce niyan siguro sa kanyang GC or sa kanyang Facebook account or Facebook page para makapag-join kayo. And uh, he is uh, promoting a, a group chat wherein or a GC wherein ano, uh, mag create po siya ng group na may mga deposit po, minimum, uh, depende po doon sa amount no para makasabay sa mga signals na ibibigay po niya. Okay? So make sure guys na nakaregister na po kayo and message nyo lang po siya pagka magbibigay po siya ng mga signals na sa Facebook page niya pero meron po sa kanyang sarili niyang GC para makasabay po kayo. And pwede rin po siyang mag uh, bigay ng Zoom. I know magbibigay ng Zoom si Sir uh, si Sir uh, si Pastor Shem, no? Uh, magdi-discuss siya ng Zoom especially pag namalapit na ang non-farm payroll. Uh, video copy po ng uh, webinar natin. Uh, Mag-register lang po kayo basta Meron pong link na binigay si si Ma'am Kathleen. Yung tickmill.com tapos create account. Follow niya lang din po yung instructions. Okay? Para makapag-register kayo. So, once registered, we will give you or send you a copy of our uh, webinars po. Free copy po yan. Okay? Wala po kayong babayaran sa copy. Ang gusto lang po natin is mag-create po tayo ng account. As registered client po ng Tickmill. Okay? So, guys, uh, kahapon pinag-usapan natin at tinuro sa atin ni Sir Aaron yung uh, another technical analysis, kung paano gumagalaw, uh, candlesticks, no? I know hindi po ganoon kabilis matutunan at matandaan lahat. That's why... I know na kailangan nyo ng webinar, uh, recorded videos or ma-practice nyo the better po. Para mas madali po nating maintindihan kung paano ba ginagawa yung pagtitrade. So I'm really hoping na um, uh, marami pa rin po tayong umatin ngayon. Invite nyo lang po yung ating mga friends and relatives para maka-join sila. And besides, sabi nga natin, it's, this is for free. Opportunity po ito na binibigay ng tickmail para po ma-enjoy nating lahat. All right? So, Ah uh, ah uh, lahat po ba nang nasa ating attend uh, uh, attendees ngayon ay mga bago? Ay welcome po Sir Glenn Carseller. Ayan. Long time no see. Long time no hear. <laughs> Ayan, so ina assist po ini anaassist po yan ni Pastor Shem. Ayan, napakasipag po ni Pastor sa totoo lang, no? Ah uh, Si si Sir Virgilio Nathan bato. Si Sir si Sir Nathan bato. Welcome Sir Nathan. Is that you? <laughs> Ayan, siya nga. Sir Nathan, hello po. Ayan, nakakatuwa naman, talagang sinilip tayo at binigyan tayo ng oras ni ni, ni Sir Nathan. Welcome po, nakakatuwa naman an honor uh, Sir Nathan that you are here with us tonight to at uh, least participate and uh, join us. Ayan. So, merong time. Maraming oras si Sir Nathan ngayon para samahan tayo. Pasosyem, huwag kang kakabahan, ha? <laughs> Ayan. So, isa po yan sa mentor namin, uh, si Sir Nathan. Ayan. Kung hindi po ninyo pa siya kilala. Um, but anyway, ah uh, we will be recording. I already requested for it. Yes, opo. Sige lang po. Wala pong problema. Basta naka-record po kayo. I mean, naka-register po kayo. Magsisend po kami. First, ah uh, yung beginner's training po, wala pong problema kahit di pa kayo naka -register. Pero dun sa advanced, dapat naka kayo. Then, during non-farm payroll, we encourage you to deposit at least $100 para po makasabay kayo no at maiintindihan ninyo yung aming natutunan kay Sir Nathan kung gagawin ito ni Pastor Shem yung aming tinatawag na shotgun training at shotgun trading sorry ayan so uh, guys meron pa bang yung kahapon ano lilinawin ko lang kung bakit nagkakaroon uh, kung bakit tayo uh what you call this yung sa taxes no uh kung taxable ba ito at uh bakit hindi re regulated no nga discuss natin kagabi so yung iba umalis na ano po uh just to at least uh may paalala at mabigay natin yung info kahapon na tanong po ng isa sa ating mga uh, participants. So, hindi po taxable ang forex trading dahil sa dami po na nagpa-participate na iba-ibang countries. So, hindi po natin mamimeasure or sa ang tax code ang gagamitin. So, as a Filipino citizen, uh, you can, all you can do is to pay taxes dun sa mga uh, purchases ninyo and kung ano man yung mga ginagawa ninyo pa na pwede nyo gamitan ng taxes. But in, in, in case of uh, forex trading, po, non-taxable po yan. Okay? Then sa registration, honestly, ang ginagamit ko po is stock trading para po payagan ng bank. Kasi nga, as mga bank po, hindi po talaga nila alam pa ang forex trading. So para to lessen po yung mga questions sa inyo, just tell them na uh, stock trading po possible no online and then they won't ask you questions anymore. Second is... Uh, mas okay po na hindi pa siya regulated bakit? Pag nagregulate na regulate na po kasi ang forex trading sa Pilipinas, definitely ah, uh, na manipulate na po 'yan and uh yung leverage po niya sigurado mababa lang. And hindi na natin makukuha yung gusto nating leverage plus palabas yung pera, no? Palabas yung pera from Philippines. Although nangyayari naman siya ngayon na hindi pa regulated, but my point is talagang mas mawawala invest na papasok yung pera talagang investment is since legit na or legal na. So, we're not doing naman illegal ano na transactions but and wala din naman tayong na receive na money on hand. So, ang ginagamit lang po ginagawa po namin is natin is na uh, ginagamit po natin yung platform and website ng mga broker. So, hindi po natin or kami mismo ang nagre-receive. All right? Uh, that's uh, ano lang po yung clarification. So, Ah, uh, wala na bang ayun. Ayun guys, meron pala akong ibigay na good news sa inyo. Extended na po ang ating deposit bonus or 20% deposit bonus until December 31st of this year. Ayan. Magandang news po 'yan. So, yung mga magde-deposit hanggang uh, Friday po para sa non-farm payroll, you can request na 20% deposit bonus. Pandagdag din po 'yan sa pagte-trade ninyo. Although may terms and conditions, still kailangan po natin uh, Mamit yung mga requirements no before the withdrawal. So isi send po namin yan ni Ma'am Kathleen sa inyo. And uh, pag nag-register kayo, me uh, message niyo lang siya. Pag magre kayo, message niyo lang si Ma'am Kathleen, hindi po yan magsasawa tumulong sa inyo, no? And uh, basta let us know kung ano pong kailangan niyo and we will send you the terms and conditions para po ma-avail yung uh, 20% deposit bonus natin. So that's really good news para sa atin kasi bihira po talaga ang binibigay na 20%. Sa Philippines lang 'yan. Sa totoo lang no, sa Tigmill po sa ibang countries 10% lang po talaga sila. All right? So sa atin uh, minimum of $100 deposit, then 20% po agad yan. Sa tick po, yung generic po natin or default namin is ten uh, 10% at the minimum of $200 deposit. So, masyado pong na baby ang tick Philippines. Dahil <laughs> sa nire-request po natin. All right? So, uh, bago tayo mag-start, ayan, so medyo marami na rin tayo. No? So, bago tayo mag-start, guys, uh, I hope na pag meron po kayo mga tanong, no, please make sure sa chat box na lang po yung request natin. Bakit? Kasi po medyo naiiwan dun sa question and answer. So minsan, malayo na yung discussion ng ating, uh, what do you call this, ng speaker natin. Tsaka natin babalikan yun sa Q&A. Medyo na, na, medyo nalilimutan or baka po hindi na natin maalala kung ano yung topic about dun sa question. So better sa Uh, chat na lang po at kinoiipon po din namin yung question bakit po para at least there's uh, improvement po para sa aming mga speakers. Kung ano yung question ninyo na maaari pong maitackle na namin during the discussion or the presentation para hindi na po tayo na I mean nagkakaroon ng ano ng question at least naiintindihan na po natin kaagad. All right? So, kung bubutin ma'am I would. Opo. Uh, kung magkakaroon po tayo ng deposit bonus, maganda naman po talaga yan. It's a real money na binibigay ng Tickmill. Hindi po yan virtual lang, okay? So, yun naman po ang talagang proud po tayo sa platform ng Tickmill. Alright, so, dun sa mga bago, welcome po ulit. And, uh, I know dun sa mga bago o first-timer na atin ng Forex Trading ng uh, seminar or webinar ng Tickmill, welcome. Dun sa first time na makaka-attend na talagang walang alam sa forex trading no welcome po and i know na medyo advanced yung pag-uusapan ngayon so uh, please bear with us and uh, we will also attend to you if you have questions and then if you would like to have a copy of this webinar yun nga po register lang po tayo all right so guys ang isa rin po sa nire-request namin and uh, we also always ano uh, start and end with a prayer po normally po sa aming mga webinars yun din po possible ang aming kaibahan sa uh, mga nag, nag webinar no and we also respect uh, your organizations your religions and your faith but please do allow us to pray uh before we start so it's now 606 so uh siguro mag uh, start na tayo and i will lead the prayer pastor since dyan na po ang magdi-discuss tonight okay so guys please uh, join me uh To ha have our, our opening prayer. Father God, we thank you for this wonderful night. At marami po kaming kasama ngayon para matuto at mag-aral ng forex trading sa pangunguna po ni Pastor Shem. And we hope, Lord, na bigyan mo po siya ng wisdom and knowledge para ma-discuss ma po niya ng maayos, mas maliwanag ang aming mga pag-uusapan at kanyang ituturo. Kami naman po na makikinig at uh, manonood sa kanyang presentation ay bigyan niyo rin po kami ng wisdom and knowledge na mas maintindihan namin ang no offer na no opportunity to, na ito ng tickmill. And Lord, we pray also na uh, hindi lang namin ito ma-stuck sa aming sarili, kundi ma share namin sa iba na para pa po mas marami pa pong makaalam ng magandang uh, opportunity na ito. Lord, we give you back all the praises and glory in Jesus' name. Amen. Ayan. So guys, again, bago ko po siya tawagin no, at bago po ipakilala yung ating uh, presenter ngayon, uh, i-activate ko muna ang kanyang pagpapresent, baka hindi na naman siya naka-activate. Ayan, siya po ay stock trader now since 2012. And uh, nakita po niya na may difference po talaga ang stock trading, forex trading. And I guess, ano no, no, not I guess. I know nakapag-trade na rin siya ng crypto. So, alam niya kung ano ang mas advantage at mas beneficial pagdating po sa ah uh, opportunity or larangan ng trading. So and uh, in this case alam po natin na dahil mas matagal na siya nasa nasa pagte-trade, mas naintindihan po niya at na pwede niyang i-share sa atin yung kanyang natutunan at ang kanyang expertise. So tonight, I am so proud to introduce to you our speaker, Pastor Shem Cristobal. Hello Pastor Sham. good evening po. Good evening po, Ma'am Sally. Good okay evening, po. Ms. Kathleen and good evening sa uh, aming mentor dati, si, si Sir Nathan. Thank you po for being with us. And magandang gabi po sa bawat isa. Kumusta po ang ating uh, November 1 uh, family activities. Maraming salamat po for making time na sumama kayo sa amin. At uh, hopefully, or bibigay po namin ang aming best para ma makatulong sa pag-understand ng forex trading at ngayong gabing ito ay um, ang ating topic ay tinatawag na fundamental analysis. Yan, yan po ang ating topic ngayon. Fundamental analysis. Yung past two days natin ay technical analysis uh, kung saan nag-focus tayo sa mga charts, no? yung yung pag, mga candlesticks, yung um paggamit ng indicators no ang, ang binigay lang natin is yung exponential moving average uh yung macd moving average convergence divergence yan at gumawa tayo ng trading rules patungkol doon and then kahapon ay tinuro sa atin yung uh, support and resistance uh, mga mga paraan upang tayo ay kailan tayo mag maglalagay ng buy and sell ayan, mas maganda na maglagay ng buy somewhere sa support area at magandang maglagay ng sell order sa mga resistance area at ilang ilang mga candlestick patterns ang ating nakita morning star evening star uh, doji hammer ayan mga mga ganung terminologies at ang fundamental analysis ay medyo or totally totally different no different aspect ng uh, forex trading yan although may of course kagamit tayo ng ating MT4 MT5 or MT4 platform for for this purposes ay yung approach kumbaga sa pag-analyze ng ng market, ng behavior ng market ng mga susunod na pangyayari ay kakaiba, no? But hindi ito ganong kahirap, no? Hindi siya ganong hindi siya ganong kahirap. Ah, uh, bakit ko nasabing hindi ganong kahirap? Kasi nga ang ang ang, sabi ko noon, uh, ang ang forte ko or ang inclination ko is more on that Technical analysis side, kaya nga ang tawag ko sa sarili ko ay technician. Mas uunahin ko na mag-chart, magbasa ng chart, maglagay ng indicators at uh, mag-interpret ng, i-interpret ang market based on those uh, charts and indicators. Pero sa fundamental analysis ay mas sumisimple ang trading. Yun ang ma-assure ko sa inyo. Mas sisimple ang ating pagke trade once na na nakita natin kung paano to gamitin ayan so before we move forward um mag magbibigay lang ako ng isang quotation no it's the market itself that wields the ultimate scale of justice it's the market itself that wields the ultimate scale of justice ibig sabihin um, kahit na anong focus mo, kahit na anong aral mo, kahit na anong lalim ng understanding mo sa mga indicators, sa mga patterns, sa mga charts, it's the market itself ang magde-decide kung saan pupunta ang price. Hindi mo pwedeng i-push ang market na sundin yung iyong pagkaka-guhit, uh, pagkaka-interpret. Yan ang ibig sabihin nito. Okay, given that, given that magkakaroon tayo ng konting exercise, no? At ang um, uh, wag muna kayong sasagot no Doon sa ating chat box. Wag muna kayong sasagot sa ating chat box. Chat box. I-analyze muna natin yung chart na to. Yan, based dun sa ating mga naon pag-aaral. Okay. So, pagmasdan yung mabuti yung chart at ang um, ang tanong sa atin talaga ay Should we buy or should we sell? Yeah, based dito sa nakikita natin sa chart. Yeah, wag mo tayong sa sagot. <laughs> wag mo na pumuno sa sagot. Kasi may ilang ilang pa tayong uh, meron pa ako ibang uh, sa Okay, so yung iba parang okay na, no? Na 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 siya. Siguro talagang uh, On, the, on their own ay na na, na chart na nila na, na figure out na nila mabilis no na punan uh, tingin pa lang okay na ayan so sige so based on sa ating napag-aralan ah uh, kahapon ay nalalaman natin na pwede tayong mag-draw ng sorry paano ba to ayan resistance zone or resistance area or area of value tama ba Agree ba tayo dito na ito ang area of value. Bakit siya naging area of value? Dahil ah, annotation. 'Yon. So pinuntahan siya dito, bumaba. Tapos binalikan na naman yung area na 'yon, tapos bumaba siya. Tapos 'yan, binalikan na naman, 'no? Bumaba uli, binalikan uli. Bumaba, binalikan na naman. And then ngayon, ito na yung huling nangyari isang napakahabang red candle. Isang napakahabang red candle. Sa dulo. Okay. So, based dun sa ating mga napag-aralan, ah uh, parang nakaapat na beses nang sinubok lampasan yung area na to. Pero unsuccessful. So siguro, bababa itong price na to. So, yun ang una nating naisip. Also, kung mapapansin nyo, meron ditong uh, candle, yung green na yun, no? na ganyan yung itsura ng candle niya. No? So, umangat siya, pero ibinaba siya. Then, sinundan ng mga red and pababang itong ang pinakahuli is big red, red candle. So ibig sabihin ay na, na, parang nananalo sa laban ang mga sellers no ang mga sellers ang gusto ng market ay i-push down ang price so that's another observation no kasi yung yung I hope, I hope na catch niyo yung discussion kanina ni Sir Aero na yung mga uh, patterns na ganyan ay may may ibibigay agad sa atin na kaya yung iba siguro nakasagot no nakasagot na yung iba sell yung ang sagot nila okay So sunod na pangyayari Ah, uh, teka. Hindi ko siya mapagana. Next. Ayun. Dapat may susunod eh. Teka. Yan. Okay. So dito another uh, horizontal line which depicts a support level no bakit siya naging support level um ang, ang tawag ko sa kanya kasi yon similar dun sa kanina analysis natin nag -ret, nag retrace no tapos binrake siya tapos bumalik uli alam, alam niyo yung uh, break retest na sinabi ka, kahapon ni Sir Aaron Ayan. And then, bumalik nga sa taas. Tapos ngayon, binalikan. And then, binrake niya. Ayan. So, binrake niya. Dahil ang price ay galing sa taas, ang tawag natin dito ay support. Okay. So, it seems, based on our analysis na parang yon yung naiisip nyo na nasagot. No? Okay. Another thing, ito na yung last na na parang reason bago tayo sumagot ah, bago tayo sumagot. Ay merong trendline. line. Yan, trend line. Ibig sabihin yung, yung ating mga prices is or candlesticks ay above this trend line, or nasa side na to ng ng trend line at nakikita natin na yung mga candlesticks ay um, uh, going up no from uh, low to high then higher low yun kaya siya um uh, tinawag na uptrend kasi it's a series of higher lows and higher highs ito higher low yon higher high yon and then nag higher high tapos na break nga yung trend line 'yon, na break din yung trend line doon sa malaking uh, red candle na 'yon. So ready na tayo. Uh, pabilisan ng ng sasagot pag sabi ko ng go ay isa isabihin na natin ano ang ating decision should we open a buy order or a sell order okay si ma'am ay ma'am Kathleen ready na po tayo okay ito po ang sagot na natin ready set go Sell, buy, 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 sell. Go for sell. Okay, thank you. Thank you. W wala nang hahabol. And sell, sell, sell. Okay. So siguro enough na 'yon, no? Ma mas majority ay sell, no? Majority ay sell. Majority ay sell. Okay which is reasonable. Bakit? Bakit reasonable? Eh yung inespecify nga natin kanina, yung yung candlestick na yon na na hammer or tapos itong big red candle na break yung mga resistance and support, no? Pati yung trend line na break, uh, parang ang sell, no? But eto. This is a real chart, no? Lifted from a real live chart. Kaya uh, uh related to sa ating topic ngayon. Ito yung talagang nangyari after niyan. So the next uh, period ay yan ang nangyari. So yung mga nakasell, sorry. Uh, sorry. Yun. <laughs> kasi buy dapat. No. Yung mga nakabuy, yun. Swerte kayo. Panalo ang inyong Uh, order. Ang An taas is that? nang nilipad niyan, Pastor, no? Anong news <laughs> Opo, ang nangyari? <laughs> yes, yun. Yun na, sinabi na ni ma'am. Yun ang ibig sabihin. Sorry, na. sorry. <laughs> yun ang ibig sabihin ng fundamentals. no? Yun ang ibig sabihin ng fundamentals. Uh, hindi lang tayo technical. Sa technical, I agree with you na all technicals point to a self. That's true. The big red candle, uh, support resistance broken. Ilang beses na inattempt yung area of resistance na yon ay inattempt na lampasan pero hindi nangyari. So, kumbaga, we are convinced technically that it is a sell. But may isang aspect ang market na tinatawag na fundamentals. At yun ang topic natin ngayon. So yung mga na nag-selwa kayong ma wala ng pag-asa this is a learning agad for you no this is a learning agad for you ayan so hindi ito hindi nito sinasabi na na hindi nito sinasabi na oh, na lang ako mag-technical hindi yon no? technical applies pa rin. no but it's the fundamentals that is uh, kung baga sabihin na nating exciting part no it's an exciting part and it's the easiest part of the trading no yun ang pwede ka nating sabihin uh, ano pong date nangyari ah uh, ito ah uh, sa baba ano ba ano October 6 po October 6 ma'am Luisa ito nangyari yan okay so yan po ang sinatawag natin na uh, kasama sa ating fundamentals. Again, ang kasabihan na it's the market itself that wields the ultimate scale of justice is because si market ang masusunod. Hindi yung ating analysis and we should do better. Yeah, we should do better. We don't just rely on technicals. We also need to rely on fundamentals. Okay. So, fundamental analysis ay based sa mga natutunan ko, uh especially kay Sir uh, Nathan. It's a type of market analysis which involves studying the economic situation of countries. Ano ang katayuan, status ng ekonomiya ng mga bansa, especially US. Kasi highly traded ang ang pair na may USD sa kanilang symbol. Kaya kailangan nating tingnan if there is their economy good or is their economy bad. Bakit yellow? Gawin natin brown. Yeah. yeah. At ano ang ating uh, reaction? If the economy is said to be good and ano ang ating reaction if the economy is said to be bad. For Ma'am Luisa, yung pair na yon kanina sa ating example, ah uh, kumbaga it doesn't matter, although hindi ko na matandaan kung anong kinuha ko pong uh, pair na yon, but uh, I assure you, it happens to any pair, especially kapag ang currency ay involved but most likely it may USD yon no may USD yon so I'm sorry po hindi ko hindi ko lang natandaan yung part na yan okay so sa so fundamental analysis we we look at the currencies of the countries that we are interested to to trade Sa fundamental analysis din dito natin nakukuha yung mga information about political activities, happenings and economical events that influence the currency market. Yan. So like sino ang susunod na presidente ng US? Yan, sino ang inilagay sa Federal Reserve head? sino ang sa central bank. Yan. Yung mga ganong information. Ano ang kanilang naging decision against lang. Katulad ngayon, um, yung war sa Israel. Ayan. Those are events na nag-trigger for the currency to be attractive or disattractive. Yung ini-ignore nila pag sinabi kasi attractive investors or money comes in to that currency pag hindi attractive sa investors uh, they pull out their their monies so may effect talaga yon and yung politics events uh, even economical events are really influencing that okay includes figures and statements given in speeches by important politicians and economics economists have great impact on the currency. Kaya later on makikita natin pag nagsalita si Powell, yung Fed chair, no? Ay ang market nagiging uh, super active. Yan. Yun yung pag ganun ang basis o pag ganun ang mga paparating na events, ang tawag doon ay fundamental, part siya ng fundamentals. Ano? At inaabangan natin 'yon. The good thing is may schedule. Ano? May schedule. Kaya alam natin ma ma, ma makakapaghanda tayo. Ayan. At makikita mo rin ang market pagka paparating na yung mga big events na yan. Ah... Uh, parang kalmado ang market, hindi masyadong magalaw. Pero pag pasok ng event na yon, like yung kanina nakita natin, biglang nag-spike ang prices, either pataas or pababa. Okay, ang mga titingnan nating uh, economic indicators ay ito lang naman, gross domestic products, consumer price index, producer price index employment data which includes yung ating nfp na mangyayari sa friday and unemployment rates and claims tapos yung interest rates which is part ng uh, mga speeches especially ni Powell sa US yan if the the this data is good for the economy then ano ang ano ang magiging approach natin for to trading? And if it is bad for the currency or bad for the economy ng ating bansa na tinitrade yung currency nila, ano naman ang ating approach? Yan yeah. ang ating pag-aaralan. Okay. Ah, hindi ko kayang i-detail sa inyo ang ang Kumbaga in in depth yung kumbaga as an economist anong ano ang holistic uh, view about the gross domestic product yeah, hindi, hindi ako trained hindi ako educated on that however ang i-share ko sa inyo is paano ginagamit yon paano natin gagamitin as forex traders yung ganong event, yung ganong data as they are released. Yeah. But for purposes of uh, definitions, ito ang pagkakadefine ng cost domestic product. The GDP of a country is a representation of the dollar value of goods and services that have been produced within that country generally over a span of one year. The GDP may also be thought of as the basic size of the country's economy. Changes in the GDP reveals changes in the economic growth and can directly impact the relative value of the country's currency. A high GDP reflects larger production rates, an indication of greater demand for that country's products. An increase in demand for the country's goods and services often translates into increased demand for the country's currency. So yon. Hini-highlight ko yung relationship ng GDP. If the GDP is high, ang ibig sabihin raw noon ay maganda ang demand or attractive ang demand sa goods and services ng country which translates into attractive demand for the currency ng country na yon. At especially ang, ang sinasabing natin for U.S., So, ang example natin dito, yan, is summarized as follows. So, ito yung, kumbaga, pinaka-application na. No? Yung application na nung uh, data kapag inilabas ang GDP. Yan. So, for example, ang, ang tinitingnan natin currency ay isang US dollar. if the gdp is good no? again dito pa lang ay wala pa tayong numeric uh, attachment dun sa economic indicator na gdp so hindi natin sinasabi na ano ba yung good ano yung bad for the currency ang for now yung understanding lang na if the GDP status is good, ibig sabihin na yung demand for goods, the, the services of the country is attractive, good condition, yan. Ang iyong trade order or ang gagawin mong uh, pag-trade with respect to the currency is or yan kapag ka mo ay USD, JPY. USD being the base currency is you buy. If it's good. If the GDP is good. Malina po. Now, if the pair you are go going to trade, quote currency, yung USD, and the GDP is good, then you sell that pair. Malinaw po ba? Okay. Yung the other side, if the GDP of USD is bad, then you sell USD JPY. If the base currency is USD, then bad means sell. Kanina, good means buy basta siya ang base currency. So if you are going to to trade uh USD CAD. USD Canadian dollar. And the the GDP of USD is bad. Ano ang anong trade order mo for USD CAD? Sino'ng sasagot? Ano pong sagot? Yon, tama po si, oh, si Sir Lionamar and Ma'am Grace. Sell kasi ang USD ay base currency for USD CAD and sabi natin GDP is bad, kaya sell. Yun. Ngayon kapag ka ang USD or the currency is a quote currency sa pair, then you buy if it is bad, if the GDP is bad. You buy. Okay. Namamonitor naman po ni Ma'am Kathleen na po. Yung mga sumasagot. Okay. So, kung ang currency mo naman ay Euro. Euro is your currency. Uh, ang country na na, na na nasa Euro, ang GDP, nag-declare sila na good ang kanilang GDP results. Tapos, ang ititrade mo ay USDJPY walang impact walang impact eh syempre wala namang euro us euro dun sa pair eh. pero may impact sa euro usd dahil ang euro usd euro ang kanyang base currency and it, and the gdp result is good kaya buy tayo malinaw po sa gdp result na bad for euro walang effect sa usd jpy pero may effect sa euro USD na pair. At dahil Euro ang base currency, we sell because it's bad result for GDP. We sell dahil siya ay base currency and the result was bad GDP. Okay, siguro sa JPY or sa Japanese yen, alam na natin. If the GDP of Japan is good, then yung pair na USD-JPY, we Sell it. Bakit sell? Ay, ano po eh. Code currency. Good. Pero code currency, kaya sell. If the GDP of Japan or Japanese Yen is bad, then USDJPY would be bought. Okay, babay natin siya. Mag-place mag tayo ng buy order. And with, and walang effect itong result na to sa Euro-USD. Yan question may ano ba? Sir Angelo, how soon po ang effect sa FX price ng GDP news upon release po ba ng economic indicator? Ah uh, yes po, nag i yan. And once na yung schedule, katulad na nakita natin doon kanina sa first slide natin, i-effect agad. No? I-effect agad um, yung tagal yun baka may magtanong din gaano katagal yung effect ay iba-iba iba-iba uh, iba -iba yon hindi siya ma-measure -ma minsan 15 minutes to 1 hour minsan half day 4 hours 6 hours nag-i-effect pa rin siya yan sa Q&A saan po mamomonitor makikita ang GDP status? Ayun, maganda pong tanong 'yan. Sasagutin natin 'yan maya-maya. Madadaanan po natin 'yan. 'Yon, maganda rin 'yung tanong. Anong values na good and bad? Sasagutin po natin 'yan sa mga susunod na slide. But for now, ang ang objective natin is to understand that if the economic indicator we are looking at is good for the currency, ano ang ating trade order? given na uh, given na uh, base currency ba yung ating uh, tinitingnan na GDP o code currency siya o, at least malinaw pag good siya at base currency ba yon pag good siya pero code currency yung ating tinitingnan currency sell yon yun ang pairing pag bad naman whatever that value is later on malalaman natin at ang ating uh, base currency is that currency na tinitingnan natin ng GDP o oh, sell yon dahil bad pero kapag siya ay code currency buy naman siya kung ang pair mo ay code currency yung currency na yon na tinitingnan mo ng GDP buy yon Oh yes ma'am, mamaya po makikita po natin. Dadaanan po natin yung kung saan makikita ang GDP status. Okay. So clear naman po ano? Actually, ang ang ginagawa lang natin uh, sa sa buong economic indicators, no? Buong economic indicators. Ganito lang. And we just look is it good for the currency or not? If it's good, then we buy if it's the base currency and we sell if it's the code currency. If it's bad, then we sell if it's the base currency and we buy if it's the, uh, cold currency, yon. basically, ito lang yung yung trabaho natin per economic indicator. okay, so let's move on para ma ma makita natin yung ibang economic indicators at masagot na yung ibang mga tanong. CPI Consumer Price Index uh, is an economic indicator that measures the changes in price of the bought by households within a country. So the CPI is used to track prices, price changes, and reflect inflation rates. Ayun. So pag mga usapan sa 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 sinado, sa mga news is about inflation and. related yan sa ang unang maapektuhan na yung mga consumers. A rise in price in the CPI indicates a weakening in the purchasing power of the country's currency. Especially high inflation relative to inflation rates in other countries magnifies the effect of this factor. Okay. So, I guess, maipapaliwanag yan ng iba no na ng matindi. But for now, ang, ang focus ko is How do we use this um information yung yung data na na related sa CPI? Oh, sorry. Hmm. Basically, this is also the GDP. No, yung paano natin i ang GDP. So medyo may animation lang to. When the CPI result is good for the US dollar currency then we buy we buy usd jpy and we sorry animation. if that cpi is bad then we sell usd jpy okay when the cpi is good we sell uh, euro USD because USD is a code current uh, yung code currency dun sa pair ano code currency kasi siya and we we buy euro USD if the CPI is bad uh, okay and walang effect sa USD JPI whether good or bad ang euro CPI results pero kapag good for euro ang CPI dahil ang euro ay base currency sa pair na euro USD we buy and we sell if it's bad CPI for euro because of the euro is base currency dun sa pair na yon so ang CPI ng Japanese yen if it's good then we sell USD JPY sell because JPY is the quote currency of the pair and if it's bad then we buy thank you sir Linar for uh, answering yan okay yung iba naman nag-answer din sa kanilang uh, mga sariling pwesto ngayon thank you yan and hopefully tumatama no? Tumatama yung ating mga mga sagot or nagma-match, sorry, nagma-match yung mga sagot nyo. Okay. Ayun. So ito na yung sagot sa isang tanong, saan po nakukuha yung data? At ano yung magiging value? Ayan. So itong CPI ay kinukuha natin or pwede natin gamitin ang ang Okay. At uh, pwede natin gamitin ang ang site na yon, no, which is forexfactory.com to know the schedule of the economic indi indicators, GDP or CPI. At least yung pala mga natin. But um uh, sa case na to, yung nasa screen, ito yung details ng uh, CPI year on year for the US dollar. Yun na naka-open. Kasi may ibang news pa rin uh, during this time, October 12, no? just this uh, last month, eight uh, 8.30 p.m. siya nilabas. May tatlong data, economic data. Core CPR month on month, CPI month on month, and CPI year on year. Ayun. At ang ibig sabihin niya dito sa forexfactory.com, ang uh, ang source nito ayan uh, nakalista naman diyan. The source is the Bureau of Labor and Statistics at ano daw ang mini measure ng CPI, change in price of goods and services purchased by consumers. And the usual effect actual ibig sabihin yung figure actual figure greater than the forecast. Ah, yun pala yung mechanics. Paano nagiging good? Yun yung tanong kanina na, paano masasabing good? Mas, paano masabing bad? Ito yung ibig sabihin nun. Actual, greater than the forecast. That means good for the currency. So if the actual is less than the forecast, it is bad for the currency. Malinaw po. Yan. May, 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 ganun pa, may ganun na information. Now, now uh, may tulong pa rin no, yung ating forex factory that yung ating tinitingnan, ah uh, nagko-color coding din siya. Ayan. So, kung titingnan nyo, yung actual and, and uh, forecast columns, kulay green yung actual. Ayan. Pag nakita mo na kulay green yan, greater na yan. yun Inaano niya agad. Tinutulungan na tayo. So, that is nung, yung result yung data noong September 13, 2023 is good for the US currency. US, yon USD, USD currency. Kaya dahil good ang USD JPY ay buy, ang Euro USD ay sell. Yan. okay. Ah, may tanong dito. Uh, ano pong ibig sabihin ng uh, base currency at ng quote currency? Yan. okay. So siguro para lang ma matulungan natin. Ah, uh, ang nagtanong ay 'yung ating mga pairs. Ayun. Euro USD. and we go all we always go in pairs, no? We we trade uh, currencies by pairs. So dalawang symbol ang bumubuo sa pair na Euro USD. Yung una is the Euro EUR and the USD. so dalawang currencies yung euro at yung US dollar ang unang binabanggit sa pairing yun ang ang tawag sa kanya may specific na tawag sa kanya base ang tawag sa kanya base currency kasi this is a pair of currencies so sa pairing ang unang binabanggit ang tawag sa kanya ay base yun yung second na babanggitin sa pair yun ang tawag natin ay code currency. Malinaw na po? Okay. So siguro malinaw na no? Sa nagtanong na kung ano ba ang ibig sabihin ng base and code Okay. Ang tanong natin sumunod ay yung, yung gamitin na lang po natin na pagre-release ng questions ay sa chat box po. wag na po dun sa Q&A para mas isa lang po ang aming tinitingnan. Thank you po. Yan, uh, which is the highest effect? Core, CPI month on month, CPI month on month, or CPI year on year? Okay. Uh, Siguro yung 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 tanong na to no ni Sir Ar Ar, Ar Arnel ay talagang mapapaliwanag kung ididetalye natin yung CPI as a, uh, as an economic yung as a perspective ng uh, economist, economist no economist kasi syempre uh, yung month on month is kumbaga mas recent ang ang data kaysa year on year ang kino-compare mo sa year on year kasi is the previous year data as opposed sa data mo this year so napakalaki ng ng range ano ang masasabi ko lang kung kung iuwiin natin uh, dahil magkakasabay silang inilabas no yung magkakasabay na inilabas na data kasi yano uh, magkakasabay sila isang uh, instance silang inirilis in ang nile-level out na lang no uh, pwedeng uh, pwede kasi mangyari na good no good yung core CPI month on month tapos bad yung CPI month on month tapos good yung CPI year on year so two out of three, good so generally it will be good yan tapos yung relative value Alimbawa yung CPI core CPI month on month mo ay ang difference niya sa forecast ay 0.1. Yung CPI month on month mo ay 0.2 ang, ang ang layo niya. Yung CPI year on year mo ay 0.3. Ayun. So yung mga ganun, ganun mo na lang siya ah uh, pwedeng pagbasihan. Okay. But again, 'yan sasabihin niya natin, the market wields the justice kung saan pumunta yung market. Yun ang susundan natin. Ayun. Kasi ang, ang ang mas alam ng market kung yung yung interpretation doon. Ayan. So pag pag nakita natin kahit na ganoon yung data, meron tayong sa sariling interpretation pero ang market nag nagsisell. O eh, bakit mo ba, uh, bakit mo bakit ka maggo-go against the market? Uh, sumabay ka. Sumabay ka muna. Then pag nakita mo na nagre-reverse na, pull out ka na. Yan. So basically, yun lang po uh, ang approach natin dito. Yan. From my end. Ano? From my end. May in instances ba na iba ang takbo? Yes, meron din po. Uh, ang tawag doon ay market sentiment. Yan. Uh, si Ma'am Abby siguro ito. No? Market sentiment. Kung naiba Halimbawa, lahat to ay good. Tapos biglang good for US, USD. Tapos yung USD JPY ay nags, bumagsak ang price. Okay. Market sentiment yon. The market wields its own justice. Yes. Sir, saan makikita ang website? Yung CPI. Okay. Binanggit ko na Forex. Uh, Forexfactory.com yun ang ating ginagamit. Pwede po ba magbalik? ang pairing USD UR uh, USD Euro. Pwede, pero mas highly traded yung pair na to eh, Euro USD. Dapat po ba antayin ang actual percentage? Yes po, dapat antayin. Yan, ito yung laging uh, binabanggit ni Sir Nathan doon. Huwag niyong unahan ng market. No, huwag niyong unahan market kahit na matagal na kayo na nagti-trade. Huwag niyong unahan, no. Yun ang pinaka best course of action. Wag, wag nyo uunahan. And. But hindi naman natin sinasabi na uh, hindi kayo pwedeng mag explore, but napaka-risky, no? Napaka-risky. Sobrang risky. Imagine niyo yung spike na yon. Paano kung nag-spike yan ng 100 pips? No. Eh 100 dollars lang ang amount mo sa balance mo. Ubus 'yun. <laughs> Yun po yun. Kaya wag mo unahan. Tignan mo muna kung saan pupunta sa bayan mo. Okay. Yes, sir. Better wait for the candles. Kung saan siya, saan pupunta ang market, saan niya dinala ang plans. Okay. So, ngayon uh, nakita natin dito sa slide na to yung paano nasasabi na good merong talagang measure in this case, sa CPI, the actual result should be greater than the forecast for it to be good. And bad siya kapag ka actual is less than the forecast. Pag equal ay siyempre market sentiment. yon Bahala ng market kung ano, paano niya i-interpret yung uh, equal, yung actual at saka yung forecast. Okay, ano ba yung next slide natin? Yan. Okay, so sige. Yung makakasagot, may points. If CPI that data, actual forecast for USD, ang actual ay 3.7, kulay green, ang um, forecast ay 3.6. Paano ano ang trade mo for USD JPY? Sino sasagot? Okay, sumagot so si Grace, sumagot so si Abet. Yan, tingnan natin kung ano ang tamang sagot. Ma'am Kathleen, buy. O, bakit buy? Good for US dollar kasi green, kasi greater than, actual is greater than forecast. Buy USD JPY because USD is the base price, uh, base currency. Good buy, base. Uh, sa simula, parang nakakalito, but in time, madali nyo na yung ma maukuha. And with that, Euro USD, oh, hindi na kailangan i-score ito. <laughs> Kasi alam na natin yan. So Sell yan. <laughs> okay. So yung next, Uh, itong next ang may scoring ha. Itong next ang may scoring. CPI data for Euro currency is negative 0.1. Ang actual, ang forecast ay 0.2. Ano ang trade natin sa USD-JPY? Uh, naunahan, naunahan na nila ako. Uh, tama. Uh, wala. Ay, kasi walang Euro namang currency dyan eh. Pero si Euro-USD is definitely sell. Kasi bad. Actual data is lower than uh, the forecast. Uh, so, JPY, actual data is less than the forecast. So, we, USD, JPY, we, yan. Okay. So, pakiscore na lang po ito. Ang tamang sagot ay buy. Bakit buy? Ay, akala ko ba pagka actual less than o actual greater than forecast, yun lang ang buy. Eh bakit? Actual less than forecast. Buy ang naging trade natin for USD JPY. Dahil sa code currency kasi ang JPY. Ayun. Code currency siya. Yun lang ang dahilan. Kaya naging buy. Kung sana yan ay JPY, USD, sell, sell yun. No? Sell yon Dahil code currency siya, buy ang ating order And walang effect sa Euro-USD dahil wala naman currency na JPY sa pair na Euro-USD. Thank you po, Pam Kathleen. Patensya na, maraming <laughs> iba back -read ka. Okay, so medyo lumilaw na. No? Uh, kanina, good, bad lang yung ating tinitingnan, yung concept. Ngayon, may data na, may concept na ng uh, paano talaga measure may color coding pa green means good red means bad and if it's black uh ano yun? almost equal yeah okay forex factory and ito na yun share ko yung forex factory yeah ito po ang itsura ng ating forex factory Okay. Yung pong mga nagsasagot sa Q&A na tab o na ano natin, lumipat na lang po tayo sa chat box kasi po hindi po makikita yung sagot nyo sa Q&A section. Thank you po. Doon po tayo gumamit sa chat box. Yan. sayang po yung mga points natin. So ito ang uh, forexfactory.com. Ito yung kanyang itsura. pwede kang mag-join, no? Yun, no? Pwede kang para ma-customize mo, yun, para makilala yung nag-visit at ma-identify mo rin kung anong time zone ka. Yan. Although dito naman ay inaallow, no? Pag kinilik mo yung time component dito sa upper menu box, yung menu area na to, pwede mo namang piliin kung nasa ang location ka para mag-sync sa yung watch sa iyong oras kung nasaan ka talaga sa panig ng mundo. Yun. But hindi kasi siya I think ano, hopefully ini-store talaga no para pag close mo ng browser babalikan niya. Uh, hindi ko kasi ginagamit 'yon. Ang ginagamit namin is nag-join ako. 'Yon, nag-subscribe. Uh, simple lang naman pag kinilik mo yung join, yan, pag nominate ka ng username, ng, ng password for this uh, site, yan, i-type mo raw siya, ibigay mo yung email address mo and your location. yon Once na na set na yan, kada login mo, uh, kada login mo, malalaman na agad yan. Na ang ginagamit mong time zone ay yung location na yun. Malinaw po. Yan. So Forex Factory, ang forexfactory ang forexfactory.com ang ating pinag-gagapit. Ah, uh, okay. So sa forexfactory.com din ay pwede mong i-filter out 'yon dito. Pwede mong i-filter out ang mga interested ka na currencies. 'Yon. So uh in this case, ang, ang interest ko lang ay euro, GBP, JPY and USD. Actually, hindi ako nagtitrade trade ng mga JPY. No. Yeah, nilagay ko lang siya for the purpose ng discussion dito. No. Pero ang malimit kong i-trade ay gold, EURUSD and most recently yung GBP USD. So yung tatlo na 'yan. At meron din siyang pwede mong piliin kung uh, high impact, medium impact, low impact and non economic yung news or yung i-release na na information non economic data yan so pag pag-click mo nung apply filter uh, for example isasalin natin ang Australian dollar sa mga news pag click mo noon uh, wala na wala pala for today <laughs> for November 1 walang Australian dollar but pag click mo nung more wala rin siya. More on ano talaga, USD, GBP. Ayun, sa ano pa, November 6 pa magkakaroon ng Australian dollar uh, high impact news. Okay, so this is forexfactory.com Do we look for red indicators only or impact? Yes. Red. Sila yung uh, mas preferred dahil sila yung mas may inexpect expect na malaki malaki movement ng prices. Para lang po ba sa isang candle ang paglabas ng actual GDP or example sa 1 hour time frame uh, para lang po ba sa isang candle Okay, um, siguro i natin context. For example, yung i-release ng 8.15 maya-maya, no? 8.15 maya-maya, ah uh, kung ikaw ay naka 1 hour time frame yung makikita mo sa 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 chart mo meron ng entry yung first 15 minutes noon nung pagpagpatak ng 8 o'clock na may may entry na agad dahil naka 14 minutes na past di ba so nagtrade na ng 14 minutes so hindi siya hindi mo makikita yung effect ng GDP as it is. Mas makikita mo yung effect ng GDP news kung GDP man yung mangyayari. Oh, in this case pala is ADP, Non-Farm Employment Change for USD. Makikita mo kung if 15 minute time frame mo siya. Dahil yung pagpatak ng 8.15, dun magre-register singularly. Kasi ang 8.15 to 8.30 yung kanyang uh, period nung magiging candle mo doon. Nasundan po kaya. So kung kasi ang tanong niya ay sa 1 hour ba? Pag 1 hour kasi, pag ang ang, ang pag 1 hour kasi ay eh 8:15 ang news. Meron ka nang naka ka na ng 14 minutes na trading. So hindi mo siya pag ni look back mo siya, hindi mo ma-appreciate kasi uh, yun nga, sa 1 hour may element na doon na first 14 or 15 minutes. Kaya kung ginamit mo yung 15 minute time frame, doon mo lang ma-appreciate na pagpatak nung 8:15, doon mo makikita yung extent ng impact based doon sa chart na nakikita mo sa 15 minute time frame nitong news na o economic indicator na to na ADP non-farm employment change. Okay. Next. Uh, ano po ba ang formula sa pagcompute ng lot size? Sasagutin po natin yan sa sunod na panahon or mamaya-maya. Pwede rin po ba sa 1 minute and 5 minutes? Yes, pwede rin sa 1 minute and 5 minutes. Sa 1 minute, doon mo talaga makikita yung uh, action. O pagpatak ng 8.15, yun, kung anong spike nun. O, for the first 1 minute, First 60 seconds, yun ang impact niya. Ano yung second minute, third minute. Ayan. Uh, 5 a.m., 9 a.m., 1 p.m., 5 p.m. Oras ng trading. Ang trading po natin ay nagsisimula Monday 5 a.m. up to Saturday 5 a.m. Wala pong tigil no? Walang tigil. Pwede kayong mag-trade. Kung kayo ay may insomnia, yan, make use of your uh, tawagin nating masama bang sabihin disability. Okay. I mean, yon make use make it to good, good use. Gamitin mo sa pag trade sa forex kasi maganda. No. So 5 a.m. to 5 a.m. Monday to 5 a.m. Saturday po. Ano pong ibig sabihin ng non-farm? Matatouch po natin yan mamaya. Ano pong ibig sabihin ng TF? Ano po ang ibig sabihin best TF sa NFT is M1? Okay. Wala pong best time frame uh, sa, sa mga news. Wala pong best time frame. Kasi nga, ang, ang ating inaantay ay yung galaw ng market. Yung, yung galaw ng market. So kahit ikaw ay naka naka 1 hour time frame makikita mo pa rin eh yung spike Siguro ang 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 ang, ang hinahanap natin diyan ay yung visually makita natin kung anong impact Yes pag ibinaba mo sa 1 minute tapos pag naka-zoom in ka pa, oh, ang lalaki nung ch- uh, candlestick mo. 'Yon. Parang sabi mo, wow, biglang laki talaga. Pero pag nag-zoom out ka at halimbawa naka-1 hour ka, ang ang liit din kasi nung ano noon eh. Paano nga ba natin i-, i ipapakita 'yon? Ah, uh, sige, ganito. Sa chart. Focus tayo sa chart. Paano ba? Lipat ko sa chart. Yan. So siguro ganito 'yon. Uh, ito ay nasa 15 minute, no? 15 15 minute time frame. So makikita natin ang, ang mga candlesticks natin. Yan, ganyan ganyan kaliliit dahil na uh, naka-zoom out tayo. Pero pag nag-zoom in ka, ano, lumalaki yung candles, di ba? So, kahit naka-15 minute yan, pag nag-spike yan ng uh, 100 pips, gano'ng kalaki ang 100 pips? Gamitin natin yung ating uh, cursor. 100 pips. yon Okay? Kita po ba? Yan. So, ang, ang taas ng candle, para maka-register siya ng 100 pips sa 15 minute time frame ay ganyan ang itsura niya. Yan, ganyan lang ang retail space. Ibig sabihin, ganyan ang angat niya sa sa yung screen kapag ka naka 15 minute time frame ka. Ngayon lilipat tayo sa 1 minute. So sa 1 minute ganito ang itsura ng candles. Yan. At hanapin natin ang 1 minute uh, 100, 100 points na spike. Sumasagabal yung minu. 100 points. So for example, nag-drop ang price from here. Nag-drop 100 points, 100 points. You know, sagad na dun sa <laughs> Hindi na kasi sa screen. Ang laki. Ayun. So siguro yun yung sinasabi kanina na uh, alin, alin bang magandang time frame tingnan. Ayan. Kung gusto mong magulat, umaba ka sa 1 minute. Pag, pag gusto mong medyo... Ma, ma, hindi masyadong magulat ang iyong visual interpretation siguro nasa 5 minutes 15 minutes yan pero uh, ikaw na makaka niyan sa sarili mo okay balik na ako dun sa aking slide Okay. kung may questions pa po sa forexfactory.com uh, mag-reach out lang po tayo sa sa ating uh, kay Ma'am Katlin at pwede rin sa amin uh, sa akin kay o oh, kay, Sir, kay Sir Aaron kay Ma'am Sally yan Next na economic indicator is the producer price index. So kung kanina consumer ang ang tinitingnan dito naman mga producer ng goods and services. At tinitingnan pa rin ang ang changes dun sa kanilang prices. Okay? at makikita nyo rin ang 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 information or details kung paano kino-compute ang indicator na to, economic indicator na to doon sa forexfactory.com. Again, ang sabi dan actual and actual greater than forecast is good for the currency. So, yun. By by that definition, pag ah, uh, ginamit uli natin yung ating uh, table. Yan. When we are looking at PPI data at lumabas na for USD, actual is 0.3, kulay green, then matik ang gagawin mo dito na trade sa USD JPY ay buy. Yan. And sa EURUSD, it's a sell kasi code currency ang USD doon sa euro same same uh, actually same as uh, forecast so market decides kung saan pumunta no Ayan. Yeah. kung buy man or sell dito pinili bin, ko ay buy yeah. because parang status ko so kung ano yung kung ano yung direction at that time ng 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 trend no yun, din na rin ang gagawin mo or kung ano talaga ang ginawa ng market yan yeah. dahil ano eh uh, pareho So sa JPY, 5.8 is good for the currency. Kaya you sell USD JPY. <laughs> Ito na naman. Basta yan na pag quote, quote currency, kahit good siya, sell. Yun. All, not always good is buy. Titingnan mo kung base currency ba o quote currency yung currency pair na yung tinitingnan mong currency. Okay. So siguro malinaw na yun. No? and Unemployment rate, another indicator, economic indicator, percent percentage of the total workforce that is unemployed and actively seeking employment during the previous month. O, oh, yun. So sa ibang bansa, especially sa US, minomonitor nila yung mga unemployed nila. At based sa kanilang unemployed ay masasabi ang kagandahan ng kanilang economy. Yan. Siyempre, mas mas kokonting unemployed, mas maganda. Tama? Dahil lahat may trabaho, lahat kumikita, lahat bibili, lahat kagastos, lahat, yan. Pagka maraming unemployed, especially dun sa mga bansa na sinusuportahan ng kanilang mga unemployed, mas magastos para sa gobyerno na maraming susuportahan. Sila ang gagastos for the, those uh, citizens. And sa sa Pilipinas eh uh, na lang muna natin. Although it's generally viewed as a lagging indicator, the number of unemployed people is an important signal of overall economic health because consumer spending is highly correlated with labor market conditions. Okay. O ito. Dito na magkakaroon ng change ha. For example, itong unemployment rate na economic indicator. Ang measure niya is actual, less than forecast. Yun, nabago. It's not always greater than, sometimes it's less than means good. Kasi nga, un unemployment. Lower unemployment is good. Yeah, actual less than forecast is good for the currency. But the interpretation, if it's good for the currency, then you buy the pair as long as the the currency in question is the base currency. And you sell the pair if the currency in question is the quote currency. So, na na, na ba? Simple lang, di ba? Titingnan mo lang kung... ag uh, yung value against the forecast. So unemployment rate data, ayan. Actual is 3.8, forecast is 3.5. Dapat pala hindi ko nilagyan ng color no. Para na-enforce na yung ating uh good or bad. O sige, may points ang sasagot. May points ang sasagot. Ano ang trade mo sa USDJPY? cell cell, mukhang mukhang marami din pero may nag-buy pa rin. Is a sell. Oh, doon sa mga nag-buy. Sell po, no? Sell kasi ah, uh, yun na nga eh, may kulay kasi. No? <laughs> may kulay. Red kasi siya. High high mataas ang unemployment rate. Pag mataas ang unemployment rate, it's bad for the currency. When it's bad for the currency, or bad for USD, lahat ng pairs na nagsisimula sa USD o ang USD ang base niya, sell yun because it's bad for the currency. So sa EURUSD, of course, yun ang iyong buy. Kasi quote currency doon ang USD. yan so medyo may iba pang na na nadulas. Okay, so sa euro, when unemployment rate data 6.5 ang actual, 6.6 ang forecast. Actual is less than forecast, therefore it's good for the euro sa USDJPY. Siyempre, wala tayong trade dyan. Pero sa EURUSD, meron tayong trade na buy. Oo, buy yan. Okay. Buy because it's good for Euro and Euro is the base currency. Siya ang unang binanggit sa pair. Ayan. So, JPY naman. Japanese yen. Unemployment data is 2.7. It's higher. The actual is higher than the forecast. Okay. Okay, we buy. Yo, sino na sino ang nakasagot ng tama sa JPY? Buy, Sir Alvin. Oh. And and it's NA sa Euro USD. Okay, so itong unemployment rate, ito lang yung medyo nagiba na, no? kasi dati basta high ang actual sa forecast, ano tayo? Good 'yon. Pero dito sa case ng unemployment rate, bad pala 'yon pag high ang actual sa forecast. In in due time, you'll gasp this. Ano? Sa simula lang medyo ah uh, mahirap sundan. But the general idea kaya nga inumpisahan natin dun sa good or bad na concept. Uh, is it good for the currency then we buy it if it's the base currency if it's bad for the currency then we sell it if it's the code uh, if it's the base currency Ayan. kaya yun ang sinimula natin then what is good Tinignan natin yung actual and forecast Ayan. tapos between the actual and forecast may mga indicators na pag ang actual ay greater than the forecast, yun ang good. Pero may mga economic indicators din na pag ang actual ay higher than the forecast, yun ay bad. Okay? Hopefully, ma ma, -ma master natin to. Kasi ganun lang kasimple. No? Pag na-decidean mo ng tama, na-analyze na, -na -analyze mo ng tama, alin ang good, alin ang bad, anong ititrade mo, ang i-trade mo bang currency siya ay base currency or quote currency o matik 'yun buy and sell o, Yun yung, 'yung gagawin so that's one way another way is titingnan mo yung direction ng chart yung mga candles saan siya pumunta kasi minsan may market sentiment ibig sabihin ng market sentiment um dapat based sa mga computation sell eh bakit ang, ang ang ang, candles natin umaangat umaangat ayun market sentiment kasi yon so don't go against the market paparusahan ka niya kukunin niya ang yung uh, balance Ayan. okay unemployment claims i think bukas yata to thursday and every thursday ito ni-release nire and ayan the number of individuals who fight for unemployment insurance for the first time during the past week so it's a weekly thing although it's generally viewed as a lagging indicator the number of unemployed people is an important signal of overall economic health of course pag unemployed I may something sa, uh, sa environment because consumer spending is highly correlated with labor market conditions yan hindi gumagalaw ang mga panimda dahil walang gustong bumili, dahil walang trabaho. Unemployment is also a major consideration for those steering the country's monetary policy. yon So na-involve na ang mga um, personalities Yan. because of this unemployment. hey okay. so paano daw iniinterpret ang ang unemployment claims? Yon, ito rin siya rin yung isa sa mga less than is good for the currency. Actual less than forecast is good for the currency. Yan, makikita yan sa forexfactory.com. Okay. Yan, so get ready. Sa mga sasagot, get ready. ah uh, ano ang ating trade order for EURUSD? Go! Dapat pala, sa sunod, wala nang kulay para malaman. Buy, sell, o oh, marami pa rin. <laughs> Bakit hindi pa tayo unison? <laughs> Dapat isa na ang sagot natin. Actual is less than the forecast, 207,000 is less than 211. So, it's good for the currency. And the currency is a cold currency sa pair na Euro USD. Therefore, ang ating order dito ay sell. Good eh. So dapat good nga for the currency. So dapat tataas ang value ng USD. Eh kaya lang nasa cold currency siya. Therefore, isi-sell mo yung pair na yan dahil cold currency ang Euro USD. Ang USD sa Euro USD pair. Yan. Thank you po, Ma'am Kathleen. Okay, ano namang use nung previews? Yung mga sumasagot po sa Q&A, pakisagot na lang po sa chat box natin para masayang ang inyo pong sagot, hindi mabibigyan ng points. So minsan, yung ating previews ay may effect sa ina-analyze din. No? Dinadagdag sa analysis. and While the forecast is higher than the actual. Pero kung titingnan mo, no? Who gets points? Ay, yung pong mga sumagot do sa tanong. At bibigyan po si uh, kokolektahin po lahat ng points na yon, yung yung pinaka maraming points na ma-earn during the the session will get uh, a freebie. Okay, mula sa Tikmil po. Ayan. Yeah. Ah wala ka pa pong points. Uh, sagot po tayo, ma'am. Bagamat yung actual is less <laughs> sorry, less than the forecast. Kung titingnan natin, yung previous week mas mataas pa rin yung actual value. Marami mas marami pa rin ang nagki-claim. Tama still kahit sabihin natin na yung yung buy definition it's good for the currency pero ano pa rin eh ah uh, marami pa rin tong nagki-claim so pwedeng mahati ang ang market diyan no pwedeng mahati ang market pwedeng um, ang mangyari nga sa halip na sell yung USD ay mag uh, buy because hindi talaga hindi naman talaga bumaba ang ang unemployment claims. Malinaw po kaya 'yon? So, ulitin ko lang po. Bagamat ang forecast is 211,000 ang magki-claim, pero sa actual mas mababa yung nag-claim. Okay inexpect expect ng gobyerno na may magclaim na 211,000 pero good thing 207 lang ang nagclaim. So that's that's a good thing. However, last week 205 kasi yung nagclaim eh mas marami pa rin this week ang nagclaim. No, mas marami pa rin this, this week ang nagclaim. Therefore, generally ma, may marami pa, malaki pa rin ang gagastos ng ng gobyerno at may effect yon sa US dollar. But we leave that to the market, no? Kung talagang ang i-re-respect ng market ay yung by definition actual versus forecast or i-consider niya yung context ng previous. So, tayo, mga retailers lang naman tayo, maliliit lang naman tayong uh, isda sa ocean, we go for the definition. We go for the definition first. Kaya ang ating gagawin, we sell. But cautious tayo, the market would uh, have this sentiment. No? Mas malaki pa rin yan eh, based sa previous week. yon. So titingnan pa rin natin ang galaw ng candlesticks kung saan sila pupunta. Okay. Uh, nasa oras pa ba ako? Yun. Ah, okay ito. So tiningnan natin sa Euro USD sa M1 one minute time frame. Yung nangyaring unemployment claims sa USD currency noong October 5 last month, no? At 8:30 PM ito ni release. At makikita natin na no, bagamat nga, yon. So bagamat nga ang forecast ay mas malaki sa actual, good by definition. Pero yun nga, dahil yung previous ay mas maliit pa rin sa actual. Nag-sell siya for a, for a bit, pero in effect, market decided Euro-USD to be a buy. Yes. Yun yun ang, 'di ba, kapag higher ang inflation, the better the economy. Yan. Siguro ang pwede sumalo nito si si, si, si Ma'am Sally. Ayan. Ang ang uh, kaya po inano ko kanina, sinabi ko sa inyo kanina, um, yung mga mechanics ng yang ganyang economic economic concept. Uh magandang i-detail yan. But ang sinishare ko po sa inyo is based dun sa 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 data. Sa kung ano ang ni-release ng ng market, ano yung magiging reaction natin. Yan. Kung ano yung magiging reaction natin. Yan. Thank you sir Albino. Higher inflation is bad for the is generally bad for the economy. Yan. Okay. So dito sa sa screen na to, ang ang gusto ko lang ipakita sa inyo is yung usage na yung context na yung previous is parang binigyan ng market ng sentiment. Bagamat by definition, unemployment claims data is lower than the forecast. By definition, that is good for the currency, but in effect pag kinompare mo yung trend, no? Previous 205 na nga lang humingi ng claims last week. Two, 2007 200 ay sorry, 207,000 ngayon. So mas marami. Generally, ano pa rin, it's bad. So for a time, yan. Kitang kita naman, for a time nag-effect yung by definition. But the market sentiment uh, wields its justice. Malinaw po ba? Yan. So, ganun po yun. Ganun po yun. Even if alam natin yung definition, uh, yan, yung, ano ba, yung mindset natin, CPI and PPI is better for the economy, the market will wield itself. Kaya ang approach natin, susundan natin yung market. No? Susundan natin yung market. But generally, the market will affect muna yung definition laging mag i yan. Kaya nga dito, sa sample na to, nag-sell. Because that is how we treat the data. Then it followed by market sentiment. Kung ano talaga ang gusto ng market. Hopefully, na-cover -na yung iba't ibang scenario. No? Nakita niyo iba't ibang scenario ng uh, economic indicators and how market treats it. Okay. So ito yung non-farm employment change or the NFP, non-farm payroll. Change in the number of employed people during the previous month excluding the farming industry. So yun, yung tanong kanina na ibig sabihin ng non-farm dahil ini-exclude ang employed sa farming industry. Yun. This NFP or NFP non-farm employment change is released monthly, usually the first day, or, or sorry, first Friday of the month. Kaya sa November 3, um, uh, exciting for for all of us. Uh, Mag-create na po tayo ng ating trading account. Na uh, Magpa-verify na tayo. Mag-create na tayo ng trading account. Mag-deposit na tayo. At uh, i-experience po natin ang uh, non-farm uh, uh, economic event on Friday, 8.30 p.m. Yan, kasi lagi siyang ma malaki hanggalaw talaga. Job creation is important leading indicator for consumer spending which accounts for a majority of overall economic activity. So sa so Friday, babalikan natin to. No? Uh, yan, pinakita ko lang dito yung schedule ng non-farm employment change sa Philippine time it's 8:30 sa MetaTrader 4 no iba kasi ang time scheduling doon it's 15:30 doon yung makikita niyo doon sa 15:30 wag niyo hanapin yung 20:30 doon kasi Philippine time yon may sariling timing ang MetaTrader hopefully malinaw po yun to no? Ayan. 15.30. Of course, pagpatak ng DST, mag-change yata by November 5 or 6. So magiging 1430 siguro yan. Or Yan. Thank you, Sir Jose uh, Angelo sa paglilinaw. Yan. Okay, ito yung mga example ng non-farm payroll uh, events in the past three months. August, September, and October. August 4, September 1, and October 6. So, actual nung no, August 4 is 187,000. Ang um, forecast is 205 and it's bad for the economy kaya euro usd is a buy tama naman no yun ang tamang nangyari yun ang tamang nangyari buy talaga siya kasi bad eh Hey, nung September 1, actual is higher than the forecast. It's good for the economy. Pero ang market pinili niya na mag buy. 'Yon. So ito yung tinatawag natin na my market sentiment. 'Yan. Kasi so dapat ano yan eh, sell. Nung October 6, actual is 336000 forecast is 171. It's good for the currency. Kaya sell. So ito tama to. At kung makikita nyo, ganyan ang kanyang effect. So sa simula, M1 to no, M1. Kung makikita nyo, sa M1 mga ilang uh, points ang layo pero it lasted for several minutes. No? Siguro mga 2 hours to na nag effect Ayan. So kung halimbawa ako sa first minute nakita mo na umakyat, uh, magsiset ka agad ng buy, no? antayin mo lang kumita ka. Ayan, parang ganun lang yung idea. Kung sa first minute bigla siyang bumagsak o mag-set ka ng cell. Uh, and hintayin mo lang. Na-excite po ba tayo? Sa na-excite ba o nakakakaba? Oh, sa simula talaga ka nakakakaba. Boss yan, Pastor Boss. Yes. <laughs> nakakakaba. Oo, oh, lalo na kung uh, actual money mo 'yan. But yung mga na-experience ko doon exciting talaga. Uh, Depende kasi sa lot size. yon kanina may competition ng lot size na tanong na. No? Uh, yung lot size kasi, sir, or ma'am, ay kumbaga basta ang, ang ruling nila doon, magsisimula siya sa 0.01. Yan. Yan ang pinaka least lot size na na meron tayo. 0.01. And increments of 0.01 thereon. Yan. So, yung, kung magsisimula ka sa 0.01, uh, pag gamay mo na, ibig sabihin, nakita mo na yung galawan. Kasi, mas malaking lot size, mas malaking dollar value. Kung naka-attend ka nung first day, di ba, pinakita natin yung points and tips, dollar equivalence, yun yun pag nilakihan ng lot size, may equivalent dollar value yun eh. Eh kung ang iyong balance, maliit lang, pag malaki ang iyong lot size, mabilis niyang kainin yung balance mo. Kung mali yung, or nag against you ang direction ng market. no? Kaya ang suggestion natin, 0.2, 0, 0 lang muna. Ang, dahil nagsisimula tayo. Pag na, na, nakailang panahon ka na na nagtitrade, yan, ay sakam mo lakihan 0.02 0.03 niyan at kasabay nun, habang lumalaki yung lot size mo lalakihan mo rin yung iyong balance kasi para ma mas malaki ang inyong brief ang tinatawag ko doon ay breathing space no sa mga cases na nag go against sa ang market yun kasi pag lumalaki ang lot size mo diba ginawa mo yung 0.1 yun sa 0.1 kung yan ay 1% lang ng nang nang dapat mong i-risk. Bukas i-discuss yun ni ni, ni Sir Aaron in, in, detail no. Yung relationship ng mga lot sizes, balance, yan. Kaya siguro I'll leave it to him na lang bukas para bumalik ka rin sir or ma'am. Okay. May tanong po, uh, malaki ba ang effect difference ng forecast and actual meron may may malaki ding effect no kung kung mas malaki yung uh, actual sa forecast yes definitely may, may mas mahaba yung effect niya mas tatagal yung effect niya whereas kung ano ba, point point one difference lang O ubaga parang negligible but still it's uh, higher or actual is greater than the forecast and that is good then definitely it will be good but yung sabi mo nga yung difference it may, it matters then yes sunod na tanong sir paul inaabangan ko abangan ko ba mamaya kung 8:30 news ang USD para makita actual yes ang schedule may schedule mamaya but ang ang naka-announce na talagang high impact news is yung 10 pm tonight no? Yung 10 PM tonight. Abangan niyo 'yon. Yung news uh, sa 10 PM tonight. 'Yun ang naka-identify, naka-email na high impact news. Yan. Ano ang difference ng rate na nasa chart sa lot size? Rate. Uh, sorry, hindi ko na masundan kung alin dun yung rate. BBPips.com may calculator po na lot size calculation. Uh, if meron, then go ahead and use it. Pero uh, sa case ko kasi, we, we go by the rule nga na start small sa lot size, 0.01. Ayan. Yung iba kasi parang uh, compute based dun sa probability na manalo. Yun, may mga ganong aspeto yan. I hope i-discuss yan ni Sir Aaron tomorrow kasi part siya ng risk management. Part siya ng risk management. Okay. Yung mga nagtatype po sa Q&A, yan. May effect po ba ang war? Yes, may effect ang war. Uh, at ang effect ng war ay market sentiment. No? Market sentiment. Nawawala minsan ang technicals, in you know, override ang technicals, and even the some fundamentals. So, kung ano yung gusto ng market, yun ang nasusunod. Ang lot size ba ay same ng leverage? ah uh, magkaiba po sila. No? Na-discuss po yan last, last time. At uh, pwede nating i-discuss separately. Sir, so, bali mag-position kami up nang trade after ng high impact news. Yes, Sir Ernest. After ng high impact news, sa lang tayo position. Yun ang best case. Kasi alam mo na kung saan ang punta ng market. No? Yun ang best case. But for the NFP, sa Friday, mag introduce tayo ng uh, yung, tinawa, yung binanggit kanina ni Ma'am Sally na, na natutunan namin kay, kay Sir Nathan, uh, shotgun approach. na no. Kapag lumabas ang result, yes, hintayin natin lumabas ang result bago tayo mag-open ng trade. And definitely, wala kang open trade. <coughs> Excuse. Wala kang open trade prior to the news. Kasi pag may open trade ka, for example, nakabuy ka sa Euro USD at may high impact news, eh yung high impact news is ang magiging decision ay sell Euro USD. Yung open mong position na buy, oh, babagsak 'yon. Magne-negative ka doon yan Kaya kailangan i-close mo na. Kung hindi mo ma-close at dahil hindi mo matanggap yung losses mo, ay that's the risk you, you will take. Kung nag-buy pa rin ng EURUSD after the news, di eh, swerte. Parang gano'n na lang. No? But that's the risk you are you will decide. Pero kung nag-go against your open position prior to the high impact news, sorry, talagang the market will not respect you dahil ikaw ay nakabuy. Even, even ay, ganito na lang sabihin ko, no? Isali natin si Lord. Even dumasal ka pa kay Lord. Lord, sana ba? <laughs> hindi, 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 po, ano. Marami ding nananalangin na ibang. I agree. Uh, <laughs> marami din po ibang nananalangin. Ayan. Okay, yan po. So, as much possible, close all your positions prior to the high impact news. Ayan maghintay na lang tayo ng high impact news para walang, walang problema. Pag release noon, saan pumunta? doon, ride. Ayun. So ang nakikita niyo sa screen ay um, sample ng <coughs> calendar. Ano? Pwede kang gumawa ng sarili mo. Sa akin kasi forex factory lang. Ito inilagay ginawa ko lang for the purpose of this presentation. Ayun, at i-highlight ko yung mga diniskas natin no non farm unemployment claims oh so, yan no every thursday nangyayari yan kaya kung ikaw ay mag mag trade every thursday trade ka lang ng trade no meron lang itong wednesday time pwede mong schedule yon every thursday mag trade ka kasi may high impact news na unemployment claims buhay ka na noon biro mo kung nag nag open ka ng trade Dum lumakad siya ng 100 pips oh yung 0.01 mo magkano yun ma'am dollars, tama ba depende sa sa equity no kung kung ano yan kung gold yan 100 agad yon in just one night o siguro ilang minutes, seconds lang yon o ilang minutes lang yan. during the release of the high impact news yan. eh mayroon pang iba yan CPI PPI uh and farm payroll every first friday of the month yan. So, hindi mo kailangan mag, parang sinasabi, hindi mo naman kailangan persahin ang trading. Kailangan yung masaya ka na nagtitrade. trade Kung kailang ka available, kung kailang ka focus, alam mo yung arsenal mo, technical analysis, ito nga, fundamental analysis. Yan. Huwag tayong gumaya dun sa nakikita natin sa iba na araw-araw parang babad, no? kaya yung iba ay umaayaw. lagi ko ba kailangan bantayan yan? hindi hindi mo kailangan laging bantayan magbantay ka lang ng high impact news yan. ang ang bottom line is yung design natin ang tawag niya yata doon ay greed, greediness natin na kumita no yung greediness yun ang na nagtutulak sa atin na bantayan magbayad ng ng mga out of this world training Kaya, may nai-scam pa. Yeah, dahil nga doon sa greediness. Na gusto ko kumita pagpasok ko ngayon ng deposit ko bukas doble na, triple na. Hindi po ganoon. No. Ang yung mindset natin, no, yung ating tinatawag na trading psychology. This economic calendar will help, no. Alamin mo lang. So ang, ang task ninyo is alamin yung mga may malalaking moves, no and ito na nga yung non farm payroll nfp every first friday of the month itong mga unemployment claims ppi cpi yan yan yung mga may mga malalaking moves kaya schedule mo lang yan wag kang mag-schedule ng ibang activity during those times sa forex.com ba yon hintayin ang high impact news yes sir randy sa forex.com makikita ang schedule so kung makita mo doon na 8:30 10 pm tonight yan i-ske i, I ano man ang sarili mo na 9:45 PM nakaharap ka na sa sa chart na gusto mong i-trade and tingnan mo yung forex factory pag release noon tingnan mo yung chart and follow where the market leads okay uh, may time pa tayong konti may ilang slides pa ito yung susunod eh, uh, FOMC chair, Powell speaks. Si Powell ang <clears throat> head ngayon ng Federal Reserve. Pag nagsalita siya, may impact sa US dollar currency. Ayan. So ito yung nangyari noong August 25. Yung nakikita nyo sa screen, may nakaschedule noong August 25, ten o five p.m., magsasalita si Powell. Pag tiningnan nyo sa chart, no? Yung 10:05 sa one minute chart, no? Para so nung 10:05 yan din yun yung market no so, sorry prior to prior to 1005 parang nagii-increase yung euro USD no nagii-increment nung magsalita na bumaba ayan so, so siguro dito syempre pag nagsasalita minsan kailan i-disclose yung talagang information like halimbawa interest rate o ano yung mga high top high topic ano yung stance ng US sa sa war ayan eh, dito binanggit ayon so nung binanggit dito yan nag-react ang market so, no. yon yan ganyang ka powerful si Powell kung pa, kung anong sasabihin niya at inaabangan natin yan No, inaabangan natin 'yan. So sasabihin ng iba, ay ayoko mag-trade. Ang ang gulo ng market oh, tataas, bababa, tataas, bababa. Ayun. Ay nasa sa inyo po. Sa simula, man manood lang tayo. Gawin muna natin sa demo. Ayun, manood tayo. 'Yon. Okay 'yon. Pero pagka gusto mong gusto mong dito mo i-test yung iyong pwedeng sabihin na greediness. Kasi usually mga scalpers gusto to eh. Yan. Yung magalaw talaga. Sasakay, bibitaw. Sasakay, bibitaw. Yan. May mga tao kasi na ganun. Yan. Intayin nyo yung magsalita si, si Powell. Yan. May mga counterpart yan sa ibang currency pair. No? So, so titingnan lang ninyo. So sino ang pinaka-head sa Euro, sa so, Japan. Yan. Yung mga yon, aabangan yon dahil lalo na in Japan ang, ang lakas gumalaw niya pag may nagsalita. <laughs> Ayan. Okay. So, I'm presenting here yung halos magkasabay iisang araw na unemployment claims at yung pagsasalita ni um uh, Powell last October. 20. Ayan, October 20 lang. Nung lumabas yung unemployment claims, it's good for USD. Ayan o. Good for USD. Pero tinan nyo, wala. Wala epekto. <laughs> Hindi ba lang nag-spike? Uh, yun. kasi ang totoong, ang totoong high impact ay yung pagsasalita ni Powell. No, nung makatapos siya makapagsalita, yun, saka gumalaw ang market. Okay? So, hindi dahil nakikita nyo na high impact news sa Forex Factory ay gagalaw talaga ang market ng malaki. It could move siguro kung walang kasabay na iba. Yan. In this case, pinapakita nga sa inyo. lalo na yan, Parang si Powell, yung pagsasalita ni Powell, overrides the other uh, high-impact news. Clear po ba yan? Next slide. Uh, para makapag-ano na tayo. Bill of Names. Uh, Federal Open Market Committee. The FOMC is the body of the Federal Reserve System that sets the National Monetary Policy. The FOMC makes the, all the decisions regarding the conduct of open market operations, which affect the federal funds rate, the rate which the depository institutions lend to each other, the size and composition of the Federal Reserve's asset holdings, and communication with the public about likely future course of monetary policy. And, and historically, the, the FOMC is inducted in 1993 and nineteen. 35. Ayun. So 'yun ang creation ng FOMC, Federal Open Market Committee at ang nakaupo dyan ay si ngayon si Powell. At ang interest rate ang pinaka-normal niyang uh pina-forecast binibigay. Kaya pag nagsalita siya, may effect yung 'yun niya yung question kanina, CPI, PPI, interest rate at sabi nga ng ni ng ating kasama si Sir Alvin if the interest is high yan normally it's it's a bad for the economy although by definition an economic indicator or oh, the interest rate is an economic indicator used to forecast the exchange rate of the country set by its central bank a country offering higher interest rates usually more appealing to investors than a country offering rel relatively lower interest rate. Yan. Okay, so ito yung final slide. Ang ating trading when it comes to fundamentals Advice natin, close any open position prior to the release of the high impact news data. And don't forget to wait for the results to appear at forexfactory.com and for the results to make its effect on the chart. Bago ka enter into trade. And when data is good for the currency, for whatever computation, no, because may actual greater than actual less than. Basyan, a green good for the currency. Salamat sa forex factory. They need So when it's green, it's good for the currency. Then open a buy position if the currency is the base currency, and open a sell position if it's the quote currency. Um, good. buy, basta base currency. Good, sell, basta quote currency. So, when the data is bad for the, the currency, for example, Euro ang ating currency na tinitingnan, you sell. Bad, sell, base. Bad, set a buy position if it's the quote currency. So, hopefully, ma malinaw yung ganong pairings. Okay and with that kung may mga further questions pa tayo you can reach us out especially mag-reach out tayo kay Ma'am Kathleen thank you po kung may questions pa po we, we can discuss and guys yes. question pa po kayo para po at least malinawan yung mga Uh, gumugulo sa isip niyo po ayan actually guys ang fundamental po talaga ano eh uh, yan ang sinasabing bumabasag sa lahat ng mga technical analysis pagyan na ang tumira talagang tama po yung sinabi ni Pastor Shem pati po si Lord Emma idadamay niyo honestly i experienced it. sabi ko nga been there than that and uh, talagang iba po yung pakiramdam no yung alam nyo po pag non farm payroll na naranasan po namin nung no, nagte-training pa po, po kami no talagang hindi maintindihan kung ikaw ba ay magsi kung iba ikaw ba ay lalag natin no magkakasakit ka ba kasi hindi mo alam kung anong uh, Uh, trend makakarating yung uh, pagpasok ng non-farm payroll and tama po yung ano hindi po tayo dapat nagte-trade before the non-farm payroll lalo na po uh, unless otherwise meron po tayong uh, both na hedging, oh, no, no, not hedging kasi mga pending trades or pending orders na sa sinasabi para you can close each dun sa isa, it's either buy or sell pag pumasok na yung data at nakita nyo na yung trend. So we will do that, the actual uh, trading on Friday which is non-farm payroll and iga-guide po tayo ni Pastor Shem uh, sa araw na yon So guys, ah uh, usually ilang minutes after the news makikita yung true direction. Actually, ah uh, Pastor Shem, would you like to answer? Ayan. Okay. Ito po. Yes, ma'am. Uh, No, uh -huh. usually ilang minutes after news makikita ang true direction ng market. Ang ang practice namin ay within 15 minutes. 'Yon. But yung first 5 minutes pwede ka na sumabay no yung iba kasi nag, inaantay 15 minutes saka sila mag-ride but it's up to you kasi no kaya kailangan ma experience mo ah uh, kasi sa first minute pa lang first 5 minutes pwede ka nang kumita eh then depende nga rin yan sa appetite mo kung gusto mong kainin lahat yon kung gusto mong kunin lahat o, di magsimula ka sa simula pero kung gusto mo na mas sigurado no pumasok ka ng late para dun ka na lang sa later latter half. Yun. Yun. May may madidevelop ka na sarili mong technique eh. No? May madidevelop ka na sarili mong technique. Case to case. ah uh, depende sa sa need mo, the time. Ayan. ah uh, depende sa balance mo. Ayun. Kasi kung ang balance mo medyo maliit na, uh, hindi ka na magtitrade or maliit lang lot size mo. Yun. Kaya yun, depende talaga. Maraming dependencies but um para makita at least two, three bars, no? At least two or three bars ng na mag-register para maka-ride ka doon. Ayun. Usually uh, na Pwede po ba mag-set ng 2 buy and 2 sell na magkaiba ng sa sa magkaiba magkaiba position. Uh, magandang tanong 'to. Hedging, no? Ang sa sa NFP natin, no, sa NFP natin ay sa Friday, 'yan, i natin yung similar to this question, ano? Similar to this question. So, I'll I'll defer yung sagot, yung pinakasagot sa Friday para meron naman tayong pag-usapan sa Friday. Ayan. Um, pero yung yung approach kasi na naglalagay ka ng uh, buy and sell at the same time, although ginagawa yan, ng iba. Kailangan medyo malaki talaga ang balance mo diyan. Eh kasi kung nagbuy ka tapos ang market ay nag na umangat. So kumikita ka doon. Positive gain. Eh kung may sell ka rin, eh, siya may ano yon may negative ka doon so nagba-balance out din lang no ay eh, paano kung hindi pa siya sabay uh, na ipasok dahil sa may spread hindi mo pa sabay na ipasok dahil sa mabilis nga ang, ang galaw ng market ayon yun ang problema kasi pag nilabas yung news mabilis ang galaw ng market so yung buy mo nasa baba yung sell mo nasa ta, nasa, nasa taas o paano kung biglang yung buy mo na napalagay sa taas, yung sell mo napalagay naman sa baba, may may malaking difference siya. So, 'yun ang issue kaya hindi advisable na sabay mo siyang gagawin. Siguro kung mga walang news, kung mga moderate ang market, 'yun. So, may purpose din kung bakit naglalagay niyan, but hindi laging hindi 'yan ang first ano, kung mag-decide ka na muna, ano bang gusto mong buy Mag, yun na yung ipurso mo. Pagka hindi, yun ang punta ng market. Cut loss. SL mo. Close mo yung position at mag-open ka ng sell. yun Ganun siya. Kung sell ang una mo, hindi yun ang gusto ng market, cut mo siya. Kung saan papunta ang market, doon ka pumunta. Sir, paan po ba, ga, ano, gaano kadalas mag-market sentiment? Ay, wala po akong data ng, hindi hindi ko po siya na-monitor yung dalas ng market sentiment. Um, but it happens. At paano mat malalaman kung dapat sundin at parating parating na para hindi kami makasalungat sa Forex Factory. Market sentiment happens kasi as as it, is as it happens. Kaya ang ang, ang sa atin lang at least alam natin yung generic rules no yung actual greater than forecast good or bad for the currency yun ang unang susundin normally yun naman talaga unang sinusunod then it follows katulad nung na nakita natin example kanina the market sentiment follows yun kung ang market sentiment is against the basic rules ay di yun ya may iba. Sa halip na sell, nag ang market. Dahil yun ang market sentiment. Hindi natin nare-record lahat yon But it's good to, kung, kung ikaw, kung gusto mo siyang bigyan ng data, i-monitor mo siya. Dahil ngayon ka pala magsisimula, pwede kang gumawa ng uh, logging, ilag mo na nag-market sentiment siya. And it's a good uh, discipline. no Kung talagang gusto mong balikan ng historical. Yes. Uh, how about pending order, buy stop and sell stop? Ayan, magandang tanong to. And again, we res we will reserve this uh, Friday. Ayan. <laughs> we will reserve this uh, Excited Friday. Excited na sila, Pastor. Opo. Ayan. Pero, oh, uh, sir, sir Ardel, yeah, yan. yan yan ang gagamitin natin. But sa Friday natin, we discuss. Sir, pwede po ba mag-set na? Ayan, okay magkaiba position. Parang yun na rin yung isang tanong kanina. Ah, yun nga si Sir Marcelino. Mar Mar Marcel. Marcel. Sorry. May questions pa po ba? Sige lang po. Tanong pa po tayo. May time pa yata. O, Or pwede na si Ma'am Kathleen. Ay, past eight. Opo pala, Ma'am. siguro habang nagpe-prepare si Ma'am Kathleen para doon sa ating Wheel of Names, ah pwede po tayo mag-question pa. No? Pero Ma'am Kathleen, okay na po ba tayo? Yes, okay na po. Ready na. Okay. So, Ma'am, uh, Sir ah uh, Pastor champ, pwede pa share kami ng screen. Ayan. So guys, itong ating mga na, uh, what do you call this? Um uh, corporate giveaways pagka po na punot po kayo wag po tayong mag ano ha ibig sabihin wag po muna kayong aalis para ilagay niyo po muna sa chat box yung complete name complete address phone number or paki-PM niyo po ako since hindi naman po naka-public yung chat niyo no uh, i po si Ma'am Kathleen para po Uh, makuha natin yung information at maipadala natin. Guys, hindi pa po, po naisi-send yung mula nung first day, ha? Tatapusin lang po natin yung lahat ng webinar para po matapos natin, uh, ma-i-send yung lahat ng mga mananalo para one time lang po ang pagpunta sa LBC. <laughs> Ayan. So, again, complete name, complete address, phone number, size, and color. Yung color available po natin is black, uh, black red, and white. Okay? Size, color, is uh, uh black red and white okay so ayan ready na si mom Kathleen sa ating wheel of names so sige wala pa rin tayong ano wala pa rin music but uh, we will uh, siguro next <laughs> next time no okay so sige mom Kathleen, go ahead ayan sino kaya ang ating first winner Ayan, si Sir Rolando Pati. Si Sir Rolando Pati, please uh, uh chat po sa atin yung inyong complete name, complete address and phone number plus the size and the color, white, black or red po. Okay? So next po natin Ayan, so sino kaya ang next na mananalo sa ating Wheel of Names? Ayan. Ang dami, no? <laughs> Ayan po. Si Ma'am Merceline Ano, actor Anyo. Ayan. So, Ma'am Mercy, thank you. And uh, alam ko, uh, you still deserve to get that uh, tick mail giveaways. Okay? So, just send me again your information. Ayan. Kami na lang lahat. <laughs> You're welcome, Ma'am nami Namimiss po namin kayo. Ayan. All right. Number three. Okay, last winner natin. Ayan. And si Sir Alexander Manuel. Alam mo, uh, early bird ito si Sir Alexander. Eh. Taman-tama. <laughs> Uh, corporate giveaway, Sir Alexander, please uh, leave your email at uh, sorry, complete name, complete address, and phone number, the size, and the color, red, black, and white lang po tayo. Okay? So, pakisan po yan kay Ma'am Kathleen also, no? Para po mag-gather niya lahat yung information. Thank you so much, Ma'am Kathleen, para sa ating Wheel of Names ngayong gabi na to. So, guys, I know you learned a lot dun sa mga topics na binigay ni Pastor Shem. Guys, very important po ang fundamental analysis, ha? Sabi nga nga natin eh ito pong tech, uh, fundamental na to is actually uh, it's big uh, place a bigger uh, part po, bigger part sa trading. And pag sinasabi natin yung ano bang trend ang mangyayari because of this uh, particular news na sinasabi natin, which is fundamentals, yun po yung magiging trend. Sometimes po talagang hindi po kahit ano pong analysis ang ginawa ninyo, technical analysis ang ginawa ninyo, hindi po natin yan masusunod, no? Pagka meron talagang makulit na news na pumasok on that particular ano ah uh, pag open ng news or pagpasok uh, ng mark uh ng particular na um uh, exchange no kaya sabi lagi yan umaabang normally ang mga news naman is uh, yung pinakamalalaking market ang nagbubukas yun ang affected like London, uh US normalino kaya parang normal na lagi may news lalo na pag actually nung, uh, si Trump pa ang ano ang president nakakatuwa talaga honestly kasi nung manalo siya bilang president uh, president that was 20 I'm not sure 2016 no? 2016, no? Ano, uh, sobrang galaw nung market as in hindi mo talaga makita kung bakit ang bilis nung galaw. And then every time nung naging president na siya, every time na magsasalita siya, kahit anong mangyari, basta pa siya nagsalita, talagang gagalaw yung market. No, nung nagalit po siya sa CNN na sinabi niya, "I don't like I don't like you, you're liars." No, sinabi niya CNN, bagsak po ang CNN right after that particular ano, Uh, statement. So ganun ka powerful. So talagang yung mga powerful people po is another uh, another ano important na um uh, information na kailangan yung uh, malaman na pagka nagsalita yung mga gantong klaseng tao kailangan natin na aware tayo kasi kano bang impact nung mangyayari sa, sa mga sinasabi nila or sa mga information na binibitawan nila. So, so much for that guys. Since nagawa natin ngayon yung uh, literature or puro mga lectures yung ginawa natin. No? Puro uh, pag-aaral. On Friday, yung actual application po natin. That really spells the difference. Guys, I'm telling you, you will experience yung talagang sobrang kaba. Tatawagin nyo lahat, no? Kung sino man ang gusto nyo tawagin para pakinggan kayo na bumobur sa inyo yung market but again guys we would like you to experience that it's part of trading forex okay and uh, again please uh, contact ma'am Kathleen so you will be assisted sa pag open ng registration account niyo or ng trading account niyo uh we only have how many days kasi open naman po ang uh, FYI open ang ano no open ng uh, head office para i-accept or i-approve yung mga application ng registrations ninyo. So don't worry about it. When it comes to deposit naman, uh, I know walang bank ngayon but online trans uh, online bank transfer, GCash is available. So wala po tayong magiging problem diyan. And GCash is a real-time deposit even sa even sa ano po even sa online no basta dragon pay po yung gamit natin so in any case you would like assistance po hanggang friday po ng umaga para po makapag-participate tayo ng friday sa non-farm payroll so another another announcement guys again Uh, meron po tayong TikTok Reels and YouTube video. Lahat po ay ini-encourage umaten guys. Kesa naman po, uh, kahit ano pong video, basta within one minute lang po yan. Uh, ang gagawin po is, at least uh, may mga emails naman po kayo na receive, yun po yung uh, in may terms and conditions as the instructions po kung paano nyo gagawin yung video. Then, intatag nyo lang po yung Tickmill Philippines na Facebook group or FB page. Tickmill PH po actually ang pinaka-main ano natin main uh, Facebook uh, group natin or Facebook uh, FB page, sorry. So para po ma ma makita namin, ita nyo lang po kami para po makita namin yung ano inyong mga entries. Ayan, para hanggang December 8 po yung finals natin. Para again may $500, $300 and $200 na winners po. And that's cash na pwede nyo pong gamitin sa pag-trade, okay? So again, Uh, in any case, meron pong question. Ma'am Kathleen will be there to assist you. And uh, regarding sa copy ng ating webinar for tonight or recording natin for tonight, uh, hanggat wala po tayong registered account sa TICMIL, hindi po natin maisi-send. But yung first and second, we could send it to you right away. So, yung mga gusto pong kumuha ng or humingi ng inyong free uh, recorded webinar, please type in your email address sa chat box. Ah... Uh, email address po basta then at least uh, state in uh, chat na gusto niyo pong makahingi ng copy okay so again uh before we end this webinar and i hope to see you guys tomorrow again so meron pa tayong topic na isa bago pa po tayong mag farm payroll. and uh, it will be headed by uh, sir Aaron Texon okay so guys again thank you so much for staying with us before we end this webinar may i request pastor Shem to lead us for a prayer Okay yeah po, tayo po ay salamat sa Panginoon. Lord, maraming salamat po sa aming natutunan ngayong gabing ito. Maraming salamat Panginoon sa opportunity na magamit namin ito at sa aming trading journey Panginoon sa Forex trading as uh, under ng Tickmill Panginoon sa guidance ni Ma'am Sally. Lord God, ay patuloy mo po nga na bigyan kami ng maraming opportunity to earn, to make profits. Uh, tulungan mo kami na makontrol ang aming mga emotions. Bigyan mo kami ng wisdom sa aming mga decisions na gagawin sa mga pagdidesisyon na namin, sa mga i-deposit ide namin, sa mga trading na gagawin namin. At nawa ay ang mga pangarap namin, bakit namin to i-involve sa buhay namin, ay talagang ma-achieve namin sa tulong mo at nawa Panginoon ay patuloy mong i-bless ang aming mga endeavors, Panginoon. Ito po ay inaalay namin sa'yo at nawa Panginoon ay bigyan mo kami ng opportunity para makapagbigay iyo ng kapurihan, makatulong sa aming mga mahal sa buhay, mabigyan ng ng Katarungan Lord ang aming mga visions na ang isang pamilya ay magkaroon ng at least one trader Panginoon God, forex trader Panginoon God. Maraming salamat Panginoon. Uh, ito po ay hinihiling namin sa tanging pangalan ng aming panginoong Jesus. Amen. Amen. Ayan, thank you so much po pastor for that uh, prayer. So guys, again, maraming salamat sa pagstay sa amin at pagsama ngayong gabi. We hope again na matutunan may natutunan tayo at ma share po natin 'no. Para ma-invite niyo po again tomorrow yung inyong mga relatives and friends to join us na matuto at uh, kumita sa tamang paraan po and at the same time sa maayos na paraan. At unti-unti po natin palakihin yung ating congregation and organizations po natin through uh, this kind of webinar. So again, maraming salamat. Congratulations po ulit dun sa mga nanalo ng ating uh, corporate giveaways and see you guys tomorrow. Same time, same channel, same faces. Ma'am Kathleen, ready na po ba? Nakuha na po ba natin yung ating, uh, what do you call this, uh, chat box na i-record na? Yes, okay na ma'am. Okay baka na. may hahabol so, I, pa ko. Oh, baka may hahabol pa si Sir Glenn nang hihingi ng ano, copy ng recording. Yes, Sir Glenn, we will send you. Ayan. Tsaka pwede ka naman turuan one, one by one ni Pastor Shem. Anyway, sige guys, oh, may hahabol pa po ba? Kung wala na po, sige po, we will end the webinar. Again, thank you so much and God bless everyone. See you tomorrow night, 6 p.m. Bye-bye.